6:32 in the morning. And today is Saturday, April 15. Nagpe-prepare na sila dyan kasi diba lilipad sila papuntang New South Wales. Is Kuya awake now, huh? Yeah. Oh, you say that. You see you. Good luck, Kuya. Huh? How are you feeling? This is better. Okay, just drink a lot of water, okay? Okay, good luck. And enjoy, okay? Isa pa. Enjoy, love you. See ya. Okay. The other phone's in the car. What? The other phone's in the car. And my headset. Yeah, but we can get them when he gets back. Yeah, okay. See you, bye. I think I'll go. Okay, good luck. Okay, love you. Balik tayo sa pagtulog. Oh. What's... Oh, Daddy forgot the phone. Okay, see you. Good luck again. Love you. Love you. Close the door, yeah. Okay, see you. Okay, tulog ulit. Good morning. Good morning, my baby girl. Oh, good morning, guys. Today's Saturday. Huh? And Daddy and Guhit is going to the airport. Already did, Papa. Yeah, Yeah. to go on the plane. Gusto niyang sumakay sa plane. Okay, nag-alarm ako kasi late tayong natulog kagabi. Samahan ko lang si Sisi Race. Alis kami ni Sisi Race. Samahan ko siya. Magbibihis lang ako. Ayan, nakabihis na ako. Malamig. Umuulan sa labas. So, kaya ang suot natin ay panglaban sa lamig. Co-ord siya, guys. Okay, ayan siya. Co-ord siya. Tinda ko to sa Alting Solid, guys. Ayan. Ang sarap nito sa katawan. Sisak, gusto nang maligo. Maaga pa. Gusto niya nang maligo. Ang buka mo. Parang gulo-gulo. Ang gamit ko pala na... Are you gonna have a shower na? You're gonna dress now? Later na, Papa. Why? Gusto niyo na magbihis. Ang aga pa. Ito yung aking toner pads. Ano siya, guys? Kinonix. Available to sa aking curry shop. Ayan. Calming toner pads. Cabbage. Nakatatlo na akong ganito. Yung last time, yung ginamit ko ay green tea. Pero sa ibang ko yun. Nabili ko yun online. And eto. Matagal ko na itong gamit. Kung nanonood kayo ng vlog na nabanggit ko na rin ito. Maganda yan. Asing super, siya, super moist. Diba? Available siya sa curry, guys. Kung interesado kayo. Meron akong link yan sa baba ng curry shop ko. And, ayan. Kinonix din. Yung sunscreen. Rosy Tone Up Sun Milk. Available din to sa akin. Guys, linagyan ko pala yung singsing ko ng ng tape kasi pag malamig, lumiliit yung kamay ko. So, parang lumuluwag siyang konti. So, ang ginawa ko, linagyan ko siya ng para hindi talaga siya mahulog. Kasi last time, pag gano'n ko nahulog siya, kasi nga, pag malamig, pag gano'n na, siya, parang nagsishrink yung kamay ko. That one? No, not that one. That picture is Baba. Yeah. Nagbihis na siya. Tapos maliligo. Saka aalis sila mamaya. Nagka na siya, wala?
So you have to wear jumper because you're leaving later. You're going to footy. It's 7 o'clock. I don't even worry. 7 o'clock. 7 o'clock pa pala. So, nagligo na siya. Naka-shirt. Naka-shirt lang siya. Ayan. Ganda to guys. Kasi hindi ka na mag-ano. Minsan, ginagamit ko lang to. Wala akong tawag foundation or cushion sa mukha. Ganyan lang siya. Okay, yung akin. So, yun lang. Mag-lip lang ako. Hinanap ko yung ito yung dasik. Available din to guys sa aking curry shop. No, it's alright, Baba, but you're not going out. Tinatagyawat ako kasi meron ako. Nala na ako, Baba. That's alright for now because you're not going out. So yan, tapos tali ko na yung buko. Yun na yun. Yun lang, guys. Di ba nasa yung tali ko? Ayan. Ayan si Holly. You say good morning. You say good morning already, right? Okay. Kilay pala ako, guys. Kilay lang tayo. Kasi kilay is life. And then bukas na yung schedule ko for kilay, guys. E napapansin ko ngayon na magpapakilay ako. Parang gumaganda yung pag-draw ko ng kilay. Parang alam niya na magpapakilay tayo. Tingnan nyo. This time parang napapantay ko. Kahapon napantay ko din siya. Diba? Pansin nyo ba? And then marami nagtatanong kung nagpakilay na ako. Kasi nga, siguro, pantay yung pagkilay ko kahapon. Nag-IG story kasi ako nun. Ayan. Tapos, konting blush. Konting blush. Saan na yung blush ko? Dinala ko kasi yung And eto, hindi ako muna gumamit ngayon. Kasi nga, nag-ano lang tayo. Yung sunscreen yung ginamit ko, hindi ako hindi natin muna ito ginamit. Mamaya na lang. Later, pag may ganap ulit, may ganap. Okay, ito yung ating, ito ba dala? Yan ako, wait lang. Yan dito sa isa kong lalagyan ata. Ay, wala. Dinala ko ba? Ayan. Ito naman, to? Sunny's Face. Nakita niyo na to noon. Ayan, gamit na gamit ko yan. Ito rin ang halos lagi kong ginagamit. Kasi dali lang siya i-apply. In-order ko to online. Ayan. Diba? Tapos na. Pabango na lang. Okay. Ayan guys. Okay na tayo. Sisak nililit niyo. Nagsha-shower na siya. Are you done, Sak? Are you done? Okay. So tayo guys. Lagyan na yung ating OOT for today. Tara! May bulsa din ito. Umuulan. Kagabi ang lakas ng ulan. Okay. Sus, na-miss ko agad ang aking alflower. Na-miss ko. Wala kasi sila dito for 3 days. Or 4 days. Okay. Pabango lang tayo. Yung ating pabango ay eto. Jo Malone. Yung Nectarine, Blossom, and Honey. Here's the dirty bag. Here, Nak. Here's the dirty bag here. Hey, Sak. Say good morning, Sak. Good morning. Nakaligo na siya. Ang aga niya naligo. Ang aga naligo ng aking boy.
Ang aking boy. King Zachary. Okay. Tara, baba na tayo. Are you done, Zach? Are you done? Okay. So tayo guys, lagyan na yung ating OOT for today. Tara! May bulsa din ito, oh. Umuulan. Kagabi ang lakas ng ulan. Okay. So, namiss ko agad ang aking algawa. Namiss ko. Wala kasi sila dito for 3 days. Or 4 days. Okay. Pabango lang tayo. Yung ating pabango ay eto. Joe Malone. Yung Nectarine, Blossom, and Honey. Here's the dirty bag. Here, Nak. Here's the dirty bag here. Okay, Sak. Say good morning, Sak. Ano nga, nakaligo na siya. Ang aga niya naligo. Ang aga naligo ng aking boy. Ang aking boy. King Zachary. Okay. Tara, baba na tayo. You're not done? Smaller toothpaste. Why? It's Colgate. Wow. Yeah, Colgate. That's from the dentist. Lahat na lang inaamoy niya. It's alright. Ito yun, oh. Dinala ko lang kasi pang travel. Colgate. Sensitive Pro Relief. You don't like it. You don't have... Come on. It's alright. Hinugasan niya. Inaamoy niya. Did you brush it properly? Para siyang may date. Nakaligo na. Nag-toothbrush na. Ibang aga-aga. 8:45 pa lang, guys. Hindi pa siya tapos mag-brush pa raw siya ng hair. What? The brush? Can I have that? Even though it's not naughty. Even though it's not naughty. Even it's not naughty? It's not not. Not. Kala ko naughty. Not pala. Okay. That's it. Guapo. These are the new shorts I bought. Pardon? These are the new shorts. The new shorts. Okay. Wait for me. Ready na si Sisi. Ready na si Sisi. Hi, Sisi. Morning. Cord. Naka-cord ka. Kasi malamig. Do you want a toasty? You want toasty, Zach? Oh. Nag-breakfast na siya. Ginawan siya ni Auntie, ni Tita Reyes ng ham and cheese. Press, Baba? Yeah. Hi, good morning. What's wrong, Baba? Ano oras ba siya usually? Wala na ako doon, kaya gumangon na. Usually, what time siya nagigising? 9:30. Ay, aga nga. Yeah, he knows. Ikarga nun. Ay, happy naman ni Arlo kay Kuya Sak. Parang gusto ko tong igilid, day. Ha? Parang gusto ko siyang itabi ba dun? Kaya nga. Eh. Gusto mo? Tabi natin kita. Careful. Natutulog ba kasi si Tito eh? Sabi niya doon, gusto niya matulog. Gusto pa nga sana umakyat doon sa likod kang gano'n. Mag-iwan. See you. Love you. Watch Arla and Arlo, okay? Okay. See you, Zach. Look after the kids, okay? Love you. Walk-a-lator. Naka-walk-a-lator tayo, guys. Wala nito sa coast. Wala na. Oh, tapos ano ba to? Cold na dyan. Coast na dyan? Dyan lang yung, ayan, laser Tapos may play area sa harap ng laser clinic. Okay. Yeah. So, lakad-lakad lang ako dito habang busy sa kanyang agenda today. Punta ako dito sa Priceline. Ayan. Priceline. Punta tayo dito. Pasok lang. Tingin lang ako. Tingin-tingin tayo dito. Dito ako guys sa may mga makeup. Sa mga ano nila. Sa may mga cosmetics. Tingin-tingin lang tayo. Ito, may Maybelline sila.
Maintain tayo dito. Wala akong nakuha sa sa price line. Tapos na yung ano ba? Tapos Ba't ang na, labo? sakit na naman. Tapos na. Kanyang jay-jay. Tapos na siya. Sana tayo, pe. Nagpabunot po siya ng wisdom tooth. Dito tayo sa Close na kami. ano lang, yung kakainin lang natin mamaya. Ah, sige. Open! Open? Sige, tingin tayo. May titingnan muna. Guys, nakapag-shopping ng sisi ko. Pero wala. Hindi kami nakapag-vlog doon kasi ang dami naming dala. Wala kami. Walang cart. Tapos nakita namin si Christina. Tapos ngayon punta kami sa Family Mart. Family Mart. Kasi gusto ko ang Korean. Tingnan natin kung anong meron sila doon. Yeah. Ano? Antok ko, tingnan mo mata ko. Ano, para siya. Kulang nga yung mata ko eh. Kulang kami sa Gusto tulog. mo mag-shopping doon before dumating si Johnny Jan. Boy. Oo, gusto ko shopping sa Na-miss ko kasi yung mga mga pagkain ng Korean. Wala naman kaming Korean restaurant. Yeah. Wala talaga. Wala kaming mga ganyan-ganyan. Yeah, yung mga sliced ganun. Gusto mo Mayroon yung ganon ngayon, pero wala sila yung mga veggies nila o kaya yung mga mga sauce nila. Yan. Kasi yun, pag gusto mo mag-Korean, dapat yung sauce mo dapat Korean din. Yeah. Sa amin kasi guys, di ba, wala kaming mga ganyan-ganyan doon sa amin sa countryside, in the city. So kung gusto mo mag-crave, gawa ka na lang ng sarili mo. Kuya, bili ka na lang ng maraming ganun yung sauce. Ginagawa ko yan before. Oo, mga ganon. Bili ka na lang ng marami. May malaki ba ditong Ganun? Hindi. Mayroon yan. May malaki ba ditong sesame oil? Kasi yung nabibili sa Cruz, ang liit. Yeah, gusto ko yung, wala bang, gusto ko parang lang. may malaki sa Korean yan. Gusto kong malaki kasi. Mahal sesame oil kapag maliit na, mahal na. Oo. Kaso, ang bilis sa akin yan, ng Ano ba sesame ginagawa oil. mo sa sesame oil? Kung anong gusto kong lutuin ng may Mabango siya, no? Oo. Mabango to siya. Minsan ginagawa siyang parang Ano ka dumaan? Tama Bakit tayo? ako bumaba? Hindi naman tayo bumaba, di ba? Hindi. Dapat doon ako sa taas. Balik ako. Para talaga akong ewan. Hindi ako marunong sa car park. Hindi. Marunong siya. Ako naliligaw. Hindi. Marunong siyang pumunta. Hindi na siya marunong umuwi. Kagabi na Car niya. park ako naliligaw. Buwisit talaga yung car Kagabi park. din. Di ba? Pumunta siya guys sa entry. Buti na lang wala kayong kasalubong. Walang tao. Alauna pa naman na madaling araw yun. Wala kaming mga seatbelt nun guys kasi ang dami namin sa likod. Sinasabi ko lang huwag niyo sabihin sa pulis. Tapos na yun kagabi. Kagabi na yun. Ligtas naman kami nakarating pero huwag niyong gagawin. Huwag yung gayahin. Huwag niyong gagayan kasi professional lang dapat ang gagawa. Huwag yung sabihin sa pulis. Huwag yung sasabihin sa pulis. Pero mahuhuli sana kasi mali-mali nga yung exit niya. Doon kami Ay, nag-drive around lang. Nag-drive around siya pero buti na lang talaga. So, wala naman mga kasalubong. Walang tao. Dalawa na lang kami. Tapos tinuturo na hindi niya pa makita. Saan yung arrow? Saan? Di ko makita. Ang ingay namin sa car guys kagabi. Ang dilim nga lang mag-vlog. Gusto namin i-vlog para makita niyo. Pero ang dilim talaga. Dito kami, tatlo kami dyan. Yung malaking pet dito, si ate sa harapan. Ang perfect sana noon, kung marunong mag-drive si Lyra, si ate or si Lyra magdadrive. Oo, kasi maliliit tayo. Oo, totoo. Tapos tayo tatlo sa likod. Minsan kasi, ang maganda talaga mga lalaki ang pet. Depende kung saan mo siya ibabaya. Dito ka sa car na may kung car sa car, wala. Pero kung aaurak ang pet, maganda. Buang. O bumalik kami sa parking. Umakyat kami Dito tayo. Umakyat kami. Ayan, Kung saan kami galing. Saan kaya tayo dadalhin nun sa baba? Kaya nga. Saan kayang exit yun? Saan yun, Day? Meron naman siguro pataas na exit. Ewan ko eh. Pero huwag niyo bubulin. Di ba dapat pag umuwi tayo, dapat talaga sa baba? Bakit tayo sa taas? Kaya nga. Dito diretso na o dun sa roundabout. Diretso na tayo. Kaya Exit to Smart Road. Yan, para diba? siyang Saan barko, kaya sila Day. exit? No? Ano yun? Parang siyang Hospital? cruise ship, no? Yeah. Parang cruise ship siya. Sorry guys, hindi nyo makita yung nakikita ko. Parang siyang cruise ship, pero hospital siya. Dito na tayo guys sa Family Mart. Ayan yung Salt Express. Masarap dito sa Salt Express. Masarap ang mga nila dyan, pagkain. Kaya nga, parang puno ngayon. Oo, pwede na. Ay, ang dami. Uy, ito yung mga garlic guy, oh. Ayan,
Na ano na ba? Na feel na. Mag-grocery talaga ako dito. Ayan. Sasong. Ayan, kaya mag-shopping ako dito guys bago ako umuwi. Kaya nga, ayan, oh, masarap to. Kimchi, ayan na yung kimchi, ang sarap. Ay, yung ice cream. Masarap ang ice cream ng Korean. Na-try mo na? Hindi ko pa na-try. Sa mga ano, nakikita ko to sa mga mukbang. Hindi sa TikTok na ano. Sa ako pinapanood ang galing nitong bata. At TikTok, talaga ang TikTok na yung, sa TikTok dahil. Sige, ako din ko, ako. Yeah. Try natin, no? Try namin. Ito daw, masarap daw to. Triple hot. Triple cheese daw to eh. Ay, try ko na para alam ko na kung anong kukunin. Yeah. Diba? Try namin. Para kasi mag-shopping ako dito. Try natin to. Ha? Ang dami dito, Diyos ko, ang dami. Yeah, yung sesame oil, mayroong malaki. Sesame oil, ayan. Dito tayo mag-shopping. Nahanap ko guys, meron silang sesame oil dito. Yung malaki, kasi yung sa Coles na nabibili, bilis maubos sa bahay. So, eto, meron silang malaki. Diba? Oo. Tapos, meron pa ako doon ko na lang i-ano. Yeah. Oh, hindi. May lalagyan na. Bili na lang ko yung. Meron ako doon yung parang tube. Yeah, yun na lang. Ay, ayan. Dito. Ayan pa, oh. Sesame oil. Kuha tayo nito, guys. Try natin. Ang dami ko, guys. Parang gusto ko na mag-shopping, guys. Ang dami. Nandito yung mga ano ko. Oh, bago dumating si Jan, mag-shopping na ako. Di ba, guys? Titingin lang. Pero ayan, dami na namin nakukuha. Oh, yung ano, dried. Meron? Ayan guys, yung mga nakukuha na namin dito. And eto, gusto ko siyang itry kasi para siyang ampaw sa atin. Alam niyo ba yung ampaw? Yung bilog na may iba-ibang kulay. Oh, syempre naman sis. Sarap nga lang yan Ano ba? Alam mo ba kung asan? Yan, masarap yan. Oo. Ayan, may ano kasi olive yung isa. Season. Ayan, okay lang. Pareho masarap. Kahit ano. Parang masarap to, oh. Melona. Try natin si Melona. Creamy and fruity. Parang gusto kong itry lahat. Ayan, masarap daw yan. Kaya nga pero sana meron silang tigi-isa para matry ko ba kung Wala ano. ba? Wala. Ayun, nandun. Wala sila yung individual lang muna para matry natin. Try natin na natin. Hindi. Ano to wala. Yeah, Ang dami. Pero masarap yun. Marami na nakikita. Ang sarap daw nga niyan. 8 pieces. Okay. Sige, kunin natin yan. Yung bata. Tignan natin yan. Melon, anong flavor yan? Melon, oo. Tapos Honeydew melon. Ito, banana. pero ito parang masarap. Oo, mango. Pero para ito, try natin. Gusto mo to try, sis? Ito? Hindi ka talaga. Ayaw niya yung mga ganyan-ganyan. Ako lang to. Ayan, gusto mo i-try yung mga ganyan? Wafer? Kaya nga. Try ko to mga sis. Kuha tayo ng frozen. Wala kami yung yung freezer sa car. Kung magustuhan ko ba. Baka pagbalik na lang namin ni Jan. Pero matry ko na. Try ko na. Kasi wala yung ingle namin sa car. Kasi di ba punong-puno. Ihuli ko to kasi mayroon pa kami hinahanap. Ihuli ko to. Ihuli. Dami rin nilang frozen food, oh. Ay, sarap to, oh. Red bean bread. Sarap to. Kaso frozen. Wala bang ano? Mushroom. Kaya na yan? Yeah. Okay, tara. Kaya na kami, guys. Ay, parang masarap to. Ay, akala ko lollies. Drink. Mga lolis din dito. Asan pa yun? Ayan. Okay, tapos na tayo dito na, diba? Tingin-tingin lang kami simple rice, pero tingnan nyo ang hawak namin. Tingin pa lang yan, ha? Tingin pa lang yan. May 3 bag na kami. Tingin pa lang kami yan.
What more pa kung mag-shopping na talaga. Dala na natin yung Korean shop. Ay, alam mo, nakalimutan ko. Yung ice cream! Kasi sabi ko, mamaya ko nang kunin. Kunin ko, balikan ko yung ice cream, guys. Balikan ko yung ice cream. Nakalimutan natin. Wait lang. Nagdagdag ako nito. Hindi ko alam kung ano to. Pero sabi strawberry daw. So, kunin ko to. Yung wafer tapos yung strawberry. Ayan. Okay. Oh, that's for us. Bye na kami, guys. Gutom na raw sila. Naghahanap si Sak ng sushi. Dapat pala, binilang ko na lang siyang gimbap dun. Mom, what is that? Oh, yun. Kasi naghanap siya. Yan yung ice cream. Noodles na. Cheesy noodles. Thank you, Manay. Ganyan ako. Tingnan mo kung anong nagustuhan. I want this one. Yes. Carbonara. At kami mag-Korean kami, guys. Ikaw ang ano, pinapatuloy si Arlo ang pamilya. Kanina gusto niya matulog pa. Wala, kailangan ko Anong tawag nito? Rice cake? Rice cake. Rice cake daw ito, guys. Ang sarap nito may nyog. Yung parang may puto. Yung parang puto na may nyog sa ilalim. Ay, mo, yung dami nito. Hala, matigas. Akala ko fluffy. Ano to? Parang pop. Ano to? Pili ko dapat i-dip ko sa ano. Something? Lapik. Ano to? Hindi siya. Walang lasa. Rice lang talaga. Na may maliit na konting sugar sa'yo. Wala. Ayan. I'm fat. Wala, no? Wala siyang flavor. Kira namin yung mga bata. Yan for later. Yan, yun siya. And cheesy ramyun. Ramyun to, Day. Ayan. Cheesy ramyun. Yeah, cheese on me. So, ano yung lutuin natin? Carbonara. Ito ang lunch namin. Ito, sarigong tang. Ayan. Ayan, yan yung nabili sa Korean. Tapos, mag-Korean, ano kami? Mag-Korean dinner kami. Pili kang salad pero nagbago na lang. Nagbago. Kasi ito yung... Alam niyo na yan, guys. Naluto na ni Simple Rice yung carbonara. Wait lang, Baba. Still hot. Wait lang. I'm mixing it. Soupy din? Like soup lang? Vlog ako dun, nakapag-vlog ako dun sa camera ni Simple Rice. Ayan. Oh, nag-absorb na nga. What does it say? Wait. Ah, the seaweed. Okay, wait lang. Okay. Kunin ko yung seaweed. Niluto na yung Simple Rice. Yung ano yun, carbonara. Linagay ko dito yung... Kaya nga. Oh, tingnan oh, upos pa. Favorite to ng mga bata eh. That time. Alis sila sa mamaya. No worries. Okay, be? Sa bowl? Ayan. O, wag na muna yan, be. Try muna natin. Baka too much na. Yung cheesy. Wag na muna. Oo. Kasi, ha? Fork? Okay. Careful with your clothes, Saka. Your clothes na ka because you're going soon. May footing nga sila eh, manunood. Sorry, Baba. Ang anghang pala ito kasi ito yung pinaka-spicy na ano. Samyang. For Holly. Because this is spice for... Kaysa okay lang sa kanya. O, sige. Sorry, Holly. Sorry, Babi. Akin na, Baba. Lutuin ko yan. Lutuin para sa ano, be? Yung ano na, buti na may option tayo. Oy. Sorry. Ito yung kay Holly. Hindi niya. Sobrang anghang. Sobrang anghang. Our bad. Hindi ko pa na-try. Itatry ko pa lang. Pinalitan namin yung noodles ni Holly kasi sobrang anghang yung kanina. Ito yung cheesy ramen to, guys. Yung
pinakita ko sa inyo. And nagustuhan din ni Ayla. And naglalagay siya ng seaweed. Yum, yum, baba? Ay, ginagaya niya si Ate Holly kahit hindi niya man gusto ang seaweed. Nilalagay niya rin sa kanyang bowl. I like it. Oh, I like it. Oh. Naintindihan niya yung Tagalog ko, sis. Okay, you break it, Baba. Like this. Break it. I like it na. Marunong siya, nakakaintindi po siya ng Tagalog. Friday is in Kona. Yeah. Ayaw yung mag-pants. Marunong siya ng footy. Come on. Try at least like put my pants when the game's on. Like, No, no, no. You have to wear pants. Huh, Kari? Pants, okay? No. Yep. Come on, please. Go get it now. Yung pants. Ayaw yung mag-pants. Gusto niya mag-short. Ito si Zach, tsaka si Dan. Ito yung puff jacket ni. Ayan. We got nothing up to hours. 7:40. 40. Don't forget this one. Yep. So, si Zach at si Dan na lang yung manunood. Supposed to be dapat si Jan tsaka si Kuya kasama. Kasama dapat kasi nabili na yung ticket for footy. Matagal na kasi nga yung maglalaro yung team ni Jan, yung Acidon. Ikaso nagkataon naman na yung tournament ni Kuya sa Sydney, sa New South Wales ay the same. Ay hindi the same, sa Monday yung tournament ni Kuya, tapos Tuesday, then meron din sa Sunday pala si Kuya tsaka si Jan, father and son tournament. So, kaya, hindi sila makakasama kasi kailangan nilang lumipad ngayon papuntang New South Wales. So, yung ticket ata ni Jan ang gagamit at saka kay see you sa tsura nila. So See you. Enjoy. Be good to Tito Jan, ha? Love you. I'll be back in like 10 hours. 10 hours? Grabe naman. Okay. Pretty much like 7. No, I think 11:30 maybe. See you, enjoy, okay? Bye, love you. Parang hindi masayang si Neil ata yung gagamit kay yung ticket ni Jan. And hindi ko alam kung sino yung isa. Kasi nabili na yun, matagal na yun nabiling ticket. Ay, nandito sila. Kaya naglakad siya sa sa slide. Ayan si Arlo, happy sila dito sa labas. Okay, dance muna. Gusto na ng ice cream. Dance first. Dance first. Yung dance para maka-ice cream. Dance, Baba. Good girl. Cute ni Ice. Dance. Come on. Dance, dance. Dance. Go. Dance, Baba. Who wants icy pop? Dali. Tin, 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 tin. Ang hirap naman makakuha ng ice cream kay Tita Manay. Okay, let's go. Ice cream. Kuha tayo ng ice cream. Ice cream. Ito, yung si ano ba? Milona. Hee, Baba. I'll open it for you. Okay. Okay. Ayla will get her. Okay, Ayla. Get one, Baba. Okay, where's my kiss? Kaya ano to? Mwah. Mwah. Kaya Bio, ang dami nito. I'll open it. I'll open it. Thank you. Dance first. Arlo, dance Arlo. There's no stick. There's no, yeah. There is, I think there is. There's no stick? Yeah, there is a stick. Okay, outside. Let's go outside. Let's go outside. Dance first, dance. Come on, Arlo, come on. Come on, Baba. Come on. Kaya, come on, come on. Come on, kabara naman. Uy, masarap. Ay, bibili tayo nitong more. Okay, Baba, come here. Masarap daw, sabi ni Simple Rice. O, diba? Against the light tayo. Mom, ang bango. Bango. Here, Baba. This is hers. This is hers. Okay. Ate Holly. Oh, ang bango. I know it smells good. Very yung pinili mong flavor. Oo, ang ganda. Kasi may iba-iba. May mango. Ito kasi nakikita ko masarap daw. Yung mga pinapanood natin. Ay, nakakabudol talaga siya. Doon na sila. That smells good. It smells so good. Poor Sak. Wala na si Sak. Hinihintay din to ni Sak. Good? Cheers!
Cheers! Yummy. Ay, ang sarap! Sarap, diba? Ang I creamy! haven't tried one yet. Cheers! Ang sarap, guys! Melona! Yummy. Cheers! Cheers! Tayo nag-ice cream sa malamig na panahon. Yum, yum! Yum, yum. Yummy! Say thumbs up! Thumbs up! Say that, guys, thumbs up! Yum, yum! Yum, yum. Kiss, kita mo na? Ah. Dito na si Kat. Dudong. Tripod kasi. Akala ko may tripod ka. This is C for Chona. Yeah, see for Chona. Ayun, magkukuriyan nga kami. So, kailangan namin na isa pang ganito. Kiss, kita mo na. Love you. Dito na sila. Oh, cute, sweet. Ngayon. Kumakain na pala yung dalawa. Nagluto si Rayce ng pasta para sa kids. Ayan, and nandito na si Mers. Nagpabili kami ng Coco. Thank you. Craving ko to. Kagabi pa yan. Kagabi pa. Si ate andito. Oh. Si ate. Subscribe kayo kay ate. Pinupush talaga. Kaya nga. Magluto-luto na kami, mga sis. Akin na, be. Luto-luto. Ano nga to? Beef and pork. Yung pa lang. You want rice? Veronica? Gutom na para last eh. Veronica? Patay ka. O yung plato mo, Day. Okay na. Para ito nga. Yung plato mo. Day. Day. Ito kami. Pag kinakain mo, tapos nabumula yung kikain mo, yung mga matatanda nga, di ba magbabalot sila? Ano ba yan? Oo nga, alam mo ba yun? Okay, ate. Kat, alam mo ba yung manga? Yung pag ano sila, may puti, may bunga. Bunga at saka, yung puti. Apog ba yun? Hindi ko alam, kasi namumula yung Ito na naman po tayo. makikita mo yun sa mga, di ba? Hindi ko alam, mas ano sa amin. Ay, gagawin, wag mo akong gaganyanin. Walang seatbelt yan, Day. Andun sila. Hindi kasi kasya kami sa frame, guys. Basta yung kakain na. Kakain na. Luto na lahat. Ibigay ko na to sa mga bata kasi kompleto yung mga bata ngayon. Malulubat na tayo. Tapos na pala kayo kumain. Yan, bigay natin to. Right? Happy Easter, Baba! Happy Easter! This is your Harley. Here, that's Harley. This one? Yeah. That's Harley, Baba. That's yours. Iwan yung isa, malulobat na ako, guys. Pag nalobat to, good night na. Ito sa'yo, Baba, oh. Ate! Happy Easter, ate! You're welcome. This is your Baba. Thank you. Okay? Bless. Kiss up. Kiss. Thank you. Happy Easter. Dito na si Sak. Basang-basa. Panalo si Tito Dan. We saw you on TV. Oh, yeah. Yeah, we saw you. Yes, couple times. Dito sila. Ano na? 11 na, no? 11 na. Naghihingi siya ng cuddle kay Ayla. Cuddle, Kuya Sak! Cuddle, Kuya Sak! Cuddle, Kuya Sak! Ano siya? Very sweet yan si Sak sa mga bata. Change, yes, Baba. Parang James rin. And hang your clothes, Sak, in the bathroom. In the bathroom, hang your clothes there. Okay? Thank you. Ito pala yung mga nakuha niya. Malulobat na ako, guys. Pag nalobat to, bye-bye na talaga. Ayan yung nakuha niya sa footy. Okay, so mayroon siyang mga ganito. Mag-haul siya. I got a hat. A hat? Okay, malulobat na. T-shirt. May palaro nga eh. It's a, Mayroon din siyang footy. Yeah. Tak. and then I got the pump. Aha. And then I got the ball. Okay. Where's the mask? The mask. Oh, the face mask and This the is what? some face mask. Kaya na. Bigyan. And then I got this. Wipes. What is it? Hand wash. Sanitizer. That's good.
That's good. So you almost... Good. And then I got this. Yeah, good job. Chemist Warehouse. Good job. And then I got Ang dami yung stickers. stickers. Yep, we got stickers. Wait, what's that? What's this? What's that? I think it's just a photo frame. Nanalo rin yung ano ni Jan, yung Acedon. Nanalo. Nasabi ko ba sa inyo? Because I think I do want you next to me.